Hi guys! Good morning! Kagigising ko lang. Samahan niyo ako na mag-prepare ng aking chia seeds water. At gusto kong i-share sa inyo kung paano. Okay, ito ang chia seeds. Ito siya. Yan, ganun. Sobrang liliit niya pero lumalaki siya ng 20 or 30 times, 10 times na bigger kapag siya ay babad na o na-soak na siya sa tubig. Ang kailangan lang natin is chia seeds, syempre, then lemon, at maligamgam na tubig o lukewarm water. Ilagay lang natin ang isang kutsarang chia seeds. Okay. Ibabad lang natin siya ng 30 minutes. Yung iba, ginagawa nila overnight. Pero okay na yung 30 minutes. Mas fresh siya. Okay, balikan natin siya after 30 minutes. Okay guys, after 30 minutes, ito na yung ating chia. You know, malalaki na siya. Tapos, para siyang jelly. Jelly na siya. Then, kapag ganito na siya, lagyan na natin siya ng lemon. Kalahating lemon lang. Yung iba, naglalagay din sila ng honey, pero hindi ko bet. Kaya much better na lemon na lang ilalagay ko. Alam nyo ba na ang chia seed is high siya sa fiber, protein, then antioxidant. Kaya kahit na pumayat ka, hindi ka yung parang tuyot, glowing yung skin. Okay guys, ito na yung aking chia seed water or chia seeds drink. Pang 10 days ko nang ginagawa to, nakakita na ako ng mga changes sa weight ko, tsaka sa aking parte ng tiyan at ng aking balakang. Kaya masasabi ko na effective talaga siya. No diet, no exercise, weight loss. Abangan nyo yung aking part 2 ng video na ito para ipakita ko sa inyo yung after na matapos ko yung 2 weeks ng pag-inom ko ng chia seeds. Bye-bye! Hanggang sa uulitin. Salamat. Don't forget to click like and subscribe.